Sa selda ang bagsak ng isang lalaki matapos na magtangkang kumuha ng police clearance sa Legazpi City Police Station kahapon pero napag-alamang may kaso pala. Inaresto ang 31 anyos na suspect na si alias Buknoy, residente ng Barangay Buonot, Legazpi City dahil sa patong-patong na kaso. Ayon sa tagapagsalita ng Legazpi CPS na si Police Executive Master Sergeant Carlos Panya, wanted ang suspect sa 3 kaso ng panggagahasa sa lungsod ng Iriga at may warrant of arrest na inisyu na ang RTC Branch 34 Iriga City laban sa kanya na ibinaba nitong Agosto 13 lamang. Unang tingin pala ng ating mga clearance personnel, nakita na parang pumula yung ganyang pangalan doon sa ating computer. So, tiningnan natin ngayon sa e-warrant system and binirify na sa Iriga Police Station kung yung the same person na kumukuha ng police clearance sa amin at doon sa Indanman na mayroong standing warrant of arrest ay the same person. So, nang nag-confirma yung ating Iriga Police Station na siya nga ay may under criminal case number na 17856 to 17858. Kasalukuyang nasa kustudiya pa ng Legazpi City Police Station ng suspect at nakatakdang i-turn over sa naturang korte para sa legal na proseso. So, sa madaling sabi po, hindi po pwedeng matakasan nila yung kanilang kasong kinakarap sa kanilang lugar dahil lamang sa, yun nga, ang akala nila wala silang problema dahil napakalayo. So, yun ang malaking tulong sa amin dahil sa e-warrant system kasi national na po yung ating police clearance. So, nadidetect natin kung sinong individual ang merong kasong kinakarap sa kanilang mga lugar. Nananawagan din ang kapulisan sa mga patuloy na nagtatagong wanted sa batas na sumuko na para maibigay na ang hustisya sa mga biktima. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.